Kumusta ulit mga ka-explorer? Ito na naman yung Dora the Explorer. Isa na namang adventure ang isi-celebrate natin. Shoutout nga pala kay Kuya JC at Ate Lani at pinahiram nila ang kanilang motor. Dahil muntik na hindi natuloy ito kasi wala kaming motor. Ayan, kasama ko si Kaka Benji. So yun, ang pupuntahan natin ay Mother Nature. Tara! Isang sikat na falls din na meron ng Ilocos Norte at ito ay matatagpuan sa Barangay 30. Saricao, Vintar, Ilocos Norte. Ito ay ang famous na Solcook Falls. Ayan, ang ganda rin ng lugar na to. Kaya gustong gusto kong i-share sa inyo at nakita ko na rin. So yan, pag nakita kayo na dalawang hanging bridge, ibig sabihin ng mga ka-explorer ay malapit-lapit na kayo. Ayan, tandaan, dumaan tayo sa Lipay ha. Huwag lipay-lipay. Char. So ito na yung signage na sinasabi ko. Ayan, so may boundary pala ang Pasukin at saka Vintar. Ngayon ko lang nalaman. Talaga naman. So ito mga ka-explorer, so inabot kami ng 1.5 hours sa pagpunta sa lugar na to mula sa Sarat, Ilocos Norte. At syempre BBM pa rin tayo. Yan, nakita mo BBM. Saan ba? Wala na siya. Ayun. At syempre may dalawa kayong kawayan na gate na dadaanan. Nagulat ako. Literal pala talaga na gate na kawayan. Tapos parang may spring siya nakatali. So dalawa yung dadaanan nyo na. Pag nadaanan nyo na yung pangalawa, ibig sabihin malapit na kayo sa falls. At ito na nga mag-explorer, nakarating na kami sa awa ng Diyos. At ayan, may mga bahay-bahay dito. Tapos yung pinaka-parking area na dito. So may lalakarin lang tayo ng mga aabot lang tayo ng mga 5 minutes siguro na lakaran. Hindi ko na kurasan kanina. Ayan. So may mga tanim sila ng mga mani. Mani. At ito na, nasa bungad na tayo. Actually, kasama na sa falls to. Sa baba na ng falls to. Ayan. Lakad-lakad tapos fresh air. Naman. So ito na ang first level. First level kasi tatlo ang alam ko Ang nakita ko lang tatlo na level ang falls ang meron na to. So nasa pinakamababa na falls muna tayo. Actually, maganda na dito. At tapos, nai-imagine ko how much pa pag malakas yung tubig. Anyway, yung mga nakita ko na pinost nila, ang gaganda at ang linaw ng tubig. So, ngayon, medyo mag-summer na. Magsa-summer na, kaya medyo konti na yung tubig. Pero ang lamig pa rin mga ka-explorer. So, ito yung first level. Ipapakita ko sa inyo mga ka-explorer. Tignan mo nga naman, hindi rin papatalo ang falls na to mga explorer. First level pa lang to How much more pag nakita na pa natin yung dalawa. Ayan, iconic kasi sa akin yung isang sanga ng kahoy na nakita ko sa mga post nila na andun mismo sa gitna ng bagsakan ng tubig ng falls. Kaya aakyatin natin to. So mas minabuti ko na puntahan muna natin yung mga ibang levels ng falls na meron ang Solcook. Ayan, papakita ko sa inyo. So eto na, meron silang ginawa na kaapakan? Hindi ko alam. Pero ingat tayo mag-explore medyo seryoso dapat ang paglakad natin dito. Pero may hawak pa rin akong camera. Push natin to. Alang-alang sa adventure at may pakita ko sa inyo mga explorer. Ayan, akyatin na natin yung level 2 ng falls na to. Ayan, dalian mo duro. Ayun, nasa mataas-taas na ako. Ayan, ipapakita ko sa inyo sa baba. Ayun. So eto na mga explorer, ang level 2 ng falls na to. Ang ganda. Pag nakita nyo to sa personal, promise. Pero ang lalim ng tubig. Nga lang, hindi ko alam kung kaya kong lalangin. Pero sige, eto yung second level ng falls na to. Ganda. Tapos yung huni ng hibon at hangin. Okay, so ito na, akyatin natin yung pangatlo o yung pinakamataas. Sige, akyat pa duro. Akyat. So ito na mga explorer, ang pinakamataas na part o yung malaki na yung iconic na sinasabi ko na sanga ng kahoy. So dapat mahanap ko yun. At nakita ko na nga, andito siya. Papakita ko later. Ayan. So ipapakita ko sa inyo yung baba ng second level. Ayan. Tingnan natin. Ang taas, nakakalula. Pero ang ganda ng view, promise.
yun mga ka-explorer, bumaba muna kami at kumain. Ito, may papakiusap lang ako. Ang daming basura na nakita namin sa falls na to. Sana maging responsible po tayo ha. Huwag tayo magkakalat ng ating mga basura. Please. Ang una naming pinuntahan ay yung pinakamataas na part ng falls. Yung iconics na sinasabi ko na sanga. Wala akong masay. Ito, ang laki pala sa personal. Pag sa mga pictures na tinitignan ko, ang liit. So ibig sabihin, ganun kalakas yung tubig or karami yung tubig kasi maliit lang yung nagpapakita na parte ng kahoy na to. Lagyan naman, ayan. Gusto ko na magbabad pero konti muna. Ayan, mag-pictures muna tayo. Ayan, may konting falls dito. Go! Ayan, ang lamig. Oh, okay. Anak, pinta. Ito, na-notice ko to yung parang ifugaw na Banawe rice terraces. Oh, tignan nyo, oh. Ang ganda, pero bato yan ah. Oo, syempre, kaya natin to. Tumawid kami sa sanga. Ang laki ng sanga, promise. Tapos may parang maliit na jacuzzi. Nung linapitan ko, ay ang ganda rin sa loob. So hindi na ako nakatubili. Binidyo ko na. Pero takot akong lumusob kasi hindi ko sure kung baka may isda or ano dun sa loob ng tubig. Kaya nag-pictures muna. Ganun talaga. Pero ang ganda, promise. Pak! Ayan, tatakbo na ako. Ayan, ang laki talaga nung kahoy. Hindi ako makaget over. Oo. Ayan. Tapos, ang laki nung bagsakan ng tubig ng falls na to. Oh. Grabe. So yan mga ka-explorer, nakikita nyo ba ako yung nagkumakaway sa baba? Yan ay sa level 2 ng falls na to. Ang ganda, tapos tignan nyo ang clear ng tubig. Napakalalim. Oo, sayang di ko dala yung goggles ba yun? Oo, goggles. Ayan. Kaya ito na, umpisa na natin ang paliligo mga ka-explorer. At namnamin ang napakalamig na tubig ng falls na to. Sulukok, ang ganda mo. Ito pa mga explorer, may nakita ko na malaking bagging at syempre, naka-ready na parang duyan. Syempre, inakyat ko. Ayan, sinakayan ko syempre. Ayan. Ayun, ayan. Sige pa. Syempre, si Kaka Benji rin yan. Susunod din yan for sure. Tignan niyo yung video niya. Oo, meron din siya. So eto na mga explorer, panahon na para namnamin at makipag-usap at makipagkwentuhan sa falls na to. Ibig kong sabihin, ang yakapin siya sa paliligo mismo sa falls na to. Para ko na rin inayakap ang mga falls na pinupuntahan ko pag naliligo ako dito. At yung lamig, ay napakasarap sa katawan mga explorer. So eto, deserve ko naman to. After ng napaka-busy na naman na linggo. Ito, binigyan naman ako ulit ni Lord ng pagkakataon para magmasdan at ipakita sa inyo ang kanyang likha. Kaya alagan natin to mga explorer. So again mga explorer, maraming salamat sa inyong suporta at palaging panonood sa aking videos. Ayun, pasyalan nyo na po ang Sulcok Falls ng Barangay 30 sa Ricao, Vintar, Ilocos Norte. Stay safe and God bless mga ka-explorer.